Erwin Tulfo tops polls Asia Senatorial Survey in June. Ay, Diyos oh, Erwin, lakas ni Erwin Tulfo, no? Grabe, ang lakas ni Erwin Tulfo. Dati, nagna-number one sa polls Asia. Actually, ang nag-number one sa polls Asia palagi, before, si Duterte, Rodrigo Duterte, tsaka sa polls Asia, tsaka adun sa isa, yung tangi Ren ni Manila Bulletin. <laughs> Usually, i Rodrigo Duterte yan. Oo, Rodrigo Duterte yan kapag ano, kapag gano'n. Pero this time, mukhang ano, nagbabago ang sistema. Bumabaliktad na ang kwento, guys. Kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po magpadala ng inyong mga remittances dito po sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay i-download ang SendWave app, gumawa kayo ng account, ilagay nyo ba ang account details nyo, at pwede pwede na magpadala sa GCash, Cash Pickup at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jarrett sa inyo pong unang padala ay makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. Itong sabi ng balita. Act CIS Party List Representative Erwin Tulfo has stopped a senatorial preference survey Pulse Asia conducted in June. Tapos nabalita ito kanina sa 24 oras. Kaya ako napanood. Uh, according to a report on 24 oras, post Asia showed respondents a list of personalities. So listahan ito. Tapos multiple choice. Uh, and asked them for whom they would vote in election 2025. They were asked to choose as many as 12 names. So ito siguro yung top 12. No? Doon sa listahan. 68 names Uh, that included former and incumbent lawmakers, former and present members of the cabinet, and mayors in the local governments. Oi, are local governments? Po, oh. LGU. Showbiz personalities and lawyers were also on the list. <laughs> Dapat na yung showbiz personality? Mind conditioning. not eh. So, the rest of the top 12 in the senatorial preference polls are as follows. So, number one si Tulfo. Pangalawa si Tito Soto. Pia Cayetano. Ben Tulfo. Handa na ba kayo magkaroon ng tatlong Tulfo sa Senado? <laughs> Although, among, among the three, ako, I'm, I'm, mas inclined akong iboto si Erwin. Oo. Uh, mas inclined akong iboto si Erwin kesa kay Ben. Although ang alam ko naman mag mas magkasundo si Ben Tsaka si Erwin parang doon. Tapos si Rafi Tulfo, Tsaka yung panganay si Mon Tulfo. Ano sila eh mga lo, lone ano sila Lone Rangers sila eh. Ah, uh, pero Ayun nga ayan Ben Tulfo. Ayun. Pasok oh, okay. eh top 4. Number 4 si Ben Tulfo. Rodrigo Duterte Rodrigo Duterte, tuktokan ko kayo. <laughs> so, anyway, uh, Rodrigo Duterte, Bongo, nasa listahan pa si Bongo. Amy Marcos, nasa listahan din. Itong tatlong to, wag nyo na i-vote itong mga to. <laughs> Pero, ano, ob ob objectively speaking, mga kutsero, si Rodrigo Duterte, posible talaga manalo yan. So, posible talaga manalo yan si Rodrigo Duterte. Mm. -mm. Uh, not, not for anything else, hindi sa iboboto ko siya, pero kasi hindi lang naman ako yung boboto kasi <laughs> marami. Maraming boboto eh. So uh, posible, posible yan na ano na manalo yan si Rodrigo Duterte. Senator Bongo, Amy Marcos. Hmm. <laughs> Manny Pacquiao, mm. Lakson, Isko Moreno, Bato de La Rosa Itatampo ngayon yan Nagtatampo ngayon niya Kay PBBM kasi sabi niya Ano? Pinaghirapan daw niya Yung PNP Reform Act Pinaghirapan daw niya Yung sobra-sobra Tapos biglang ibibito <laughs> Nabito Ma Finds many flaws in PNP Reform Bill. <laughs> Kaya pala. Kaya pala galit na galit si Bato. <laughs> kasi naman. Finds many flaws do kasi. Marcos Vito finds many flaws in PNP reform bill. <laughs> Dapat kasi ginalingan mo, Senator Bato. iba uh, The Philippine National Police. Okay. Uh, reorganizing the Philippine National Police for containing... uh provisions that he says will not jibe with this administration's policies and objectives okay where this administration recognizes the laudable objectives of the bill i cannot approve it because the provisions round, run counter to administrative policy and efficiency uh, kaya siya ng consultation pa, parang, Parang weird Sumulat ka ng batas na hindi pasok doon sa administrative policies Okay, he said he wanted to ensure that it would deliver much needed reforms Comply with civil service laws, salary standardiz standardization policies And base pay schedules and conform with budgetary policies Ah, okay Ikaw naman pala may problema Basic to lahat eh Senator Bato naman, matampuhin ka eh. Baka nag-propose sila ng ano, hindi pasok dun sa existing na mga polisiya. The bill must be supportive of the programs and policy aspirations of the present and future administrations among which is the proposed national government right program. Ayun. Eh kasi nagre-reorg nga kasi talaga ang gobyerno ngayon. So, ibig sabihin, hindi siya pumasok dun sa reorg. Nag-consultation. Kasi imposible naman yung naipasa niya to sa sa Senado nang hindi siya nagko-consult. The measure seeks to amend uh, Republic Act number no. 855 8551 or the PNP Reform and Reorganization Act of 1998 and RA 6975 of the Department of DILG Act of 1990. Yun nga ang problema. Salary grade nga. Mm. Tinaasan yung ano, yung sahod ng mga PNPA cadets. To salary grade 21. Wow, laki ng base pay ng salary grade 21, no? 69 63,000 997. Wow. Cadet ka pa lang yan, ha? PNPA cadet. 63,000 agad. Wow. 64 actually. para kang ano manager ng call center. O kasi mga managers uh, mga mga junior managers ah hindi pa yung mga senior manager. Mga managers, mga nasa ganyan eh. Yung mga high-end pa na call center yun, ah, hindi yun yung mga pucho-pucho sa tabi-tabi. Yung mga high-end pa yun. PN, ayan oh, the grant of salary grade 21 to PNPA cadets. Ibig sabihin, hindi ka pa nga police. Hindi ka pa pulis, ma Ojero, na meron ka ng ano. Nasa salary grade ka na ng 63,997. Wow. Parang ano, parang parang hindi makatarungan. <laughs> parang imagine niyo na bawa ikaw, nag-aaral, bawa ako nasa law school. ah uh, nag-aaral pa lang ako maging abogado. Hindi pa ako abogado, ha? nag-aaral pa lang maging abogado, pero binibigyan ako ng allowance sa 63,000. Hindi <laughs> <laughs> ba? <laughs> <laughs> <Parang ang> weird the president also noted that the bill proposed the setup of several offices such as directoral staff, area commands, special offices and support units but did not consider their functional relationships, or clarify reporting lines. Kumawagawa kayo ng opisina tapos hindi alam ng mga opisina kung saan sila magre-report. Di ba? So, yung output ng isang special office, saan niya isasubmit? Di ba? Sino magbabantay dito sa special office na to? We don't know. Wala. Bahala na sila pag nandun na. <laughs> Ang galing. Ang galing. Goes to show, mga kakulichero, The limited understanding of Senator Bato Dela Rosa sa pagiging senador. Alam ng Senator Bato, hindi ko ko questionin kung mahusay kang PNP chief. Pero definitely, you're not a great senator. Definitely. Basic 'yun eh. Basic, basic 'yun. Parang iniisip lang niya, ah, based sa experience ko bilang PNP chief, kailangan namin 'to. O oh, ganyan-ganyan. Tapos, after noon, what's next? <laughs> sa bagay, ikaw nang magsabi na authenticate ang, isang authentic document na may puncher hole. Nakatago na yung puncher ko. Eh. Wala na. Hindi ko na magagamit ng props. <laughs> di ba? What the heck? Buti na basa. Buti pinag-aralan ng ano, ng Office of the President, no? Kaya pala niya vinito. mas maloob ni ano eh, di ba to eh? Sabi niya di raw siya pupunta kasi masakit tuhod niya. Mm -hmm. That's my interview SMNI. Bloated and overstaffed. Instead of coordinating working relationships, the result may be bureaucratic inefficiencies. We cannot allow the organization to be bloated and overstaffed with the creation of redundant, overlapping, and ambiguous offices. <laughs> An example is did the area police commands that were created to plan and supervise interregional police operations and disaster response. Under a system patterned after the military. <laughs> PBBM, Mr. Marcos Talaga, no? inquirer, no? Ay, yung tawag yung presidente. kayo. Eh. <laughs> uh, the effectiveness of these units has not been demonstrated, but they have instead been criticized as redundant positions. <laughs> police commands may be superfluous. Besides, let us not wait for the time when there will be misencounters among our police forces. due to their overlapping functions. <laughs> Kaya pala masama ang loob ni Senator Bato. Oh, durug na durug pala siya doon sa Vito. Eh. Durug na durug siya dun sa Vito message. Eh. <laughs> Maraming pancherol yung ano kanya, yung kaniyang uh, bill. Daming butas. Just <laughs> ko, Senator. Bakit? Tapos ang ang nakakatawa diyan, jero. Nakakatawa dito sa mga to. Magtatampo. Pe-personalin. Sasabihin, eh, pinag-iinitan kami, et cetera, et cetera. Oh, di ba? Hindi ako pupunta ng zona. O, oh, di. Hindi rin namin kayo iboboto. Napaka-immature nyo, eh. Napaka-immature, eh. Ano ba naman yung, di ba? I mean, na veto yung yung batas mo, yung batas na gusto mong itulak, Navito o edi eh so what, move on, pag-aralan mo, i-refine mo. 'Di ba? Hindi yung hindi yung magiiinarte ka, magdadrama ka kunyari o sinong ano mo, sinong pinahirapan mo, O 'di sarili mo. 'Di ba? Nauugtay tayong boboto sa mga immature, guys. Napaka-immature na itong galawan ni... Kung hindi pumunta si... Kung hindi pupunta si Senator Bato dyan, ay, napaka-immature niya. Wala siyang pinagkaiba kay Sara Duterte. Mas matanda pa naman siya kay Sara Duterte. <laughs> di ba? Mas matanda pa naman siya kay, ano, kay Sara Duterte. Pero mas immature pa siya. Huwag ganun. Huwag ganun, di ba? Di pa nga siya tapos dun sa tawag dito? Yun dun sa Pidea Leaks niya. Ano naman nangyari dun? May naisulat ka na ba, Senator Bato? May resolution na ba yan? Ano naman nangyari? May batas na naisulat ka na ba? Regarding data privacy sa mga ahensya. Yung mga prevent, how to prevent a different leaks from coming out. And penalties sa mga tao na nagli-leak ng confidential information, quote-unquote. Kasi alam naman natin, peke, kahit alam nating peke yung Pidea Leaks nila. Pero dapat, meron pa rin siyang output. Salana mo yan eh. Pinagginawa pinag mo ng hearing yung isang bagay na peke. O di nga may trabaho ka. Kailangan mo ngayon magsulat. O, ano na nangyari? Meron na bang naisulat? Wala pa. Wala pa. Oh, another case in point, Senator Amy Marcos. Oh, dami-daming pahiring. Basta ang patutsada laban sa Amerika. Ang dami-dami niyang pahiring. Meron na po ba tayong naisulat? Senator Amy? Baka naman, baka pwede mo na ilabas yung naisulat mo na yan. Diba? Para naman malaman na natin kung ma maikinabang ba ang Pilipinas dyan o hindi. Kasi dami -dami nang dami -dami ang dami-dami mo na pinapahiring. dami-dami mo na pinapahiring eh. So, paano nang gagawin natin? Wala lang. Nga nga lang. Baka gusto mo magpahiring tungkol dyan sa hypersonic missile sa na nakatutok na sa Pilipinas. Sabi, sabi mo, nababagabag ka. O, baka naman gusto mo aksyonan yan. Imbitahan mo ang Chinese Embassy sa hearing mo. Ikumpirma mo yung, yung dokumentong nakita. Boboto nyo pa ba yung mga ganyang klaseng tao? Hindi na. Waste of time eh. Maliban sa magpabida, gamit ang malasakit center na wala naman pala talagang ano, uh, contribution at uh, isa pang uh, linta sa ibang ahensya. Linta eh. Bakit? Eh wala sariling budget kasi yan. Nakikikuha lang yan ang budget sa DOH, sa PCSO, at sa PhilHealth. Nakikikurot doon. No? Oh. budget, panging budget, panging budget, etc. etc. Tapos gagawa ako ng one-stop shop for everything. Ay, ang ganda-ganda. Oo. Gumawa siya ng isang batas para magbida-bida siya. Oo. Pero sa totoong buhay, yung malasakit center niya is a parasite. Linta. Kasi yung ginagawa ng malasakit center could, have, could be done by a national task force. Actually, pwede nga under DOH na lang yan eh. Pati DSWD daw Pati DSWD daw O see? kulang pa pala yung sinabi ko Pati DSWD eh program Programa lang yan Na ginawang batas Na nakakapagtaka Bakit ginawang batas in, Ginawang institutionalized system Ang isang programa Na hindi pa naman natin nakikita Kung ano yung epekto niya ako personally, I, I don't I don't know. Kasi hindi ako qualified eh. <laughs> hindi ako qualified sa ano sa malasakit. Ano epekto? I mean, what's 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 the impact? Ano naging uh, anong naging impact? Societal impact ng ano, malasakit center. Maliban sa one-stop shop, mas mas madali ka lang na makakakuha ng mga permit-permit at papel-papeles. That's about it. Nothing. That could have been a program of DOH for all we care. Di ba? Gawing mandatory sa lahat ng ospital na mayroong isang ano? Mayroong isang uh, field representative. Mayroong isang uh, DSWD representative. May PCSO representative. It could have been. It's just a program. Pero para merong maibida si Bongo under the Duterte administration o di pinayagan ni Digo. Si? Pero walang kwenta yon. Walang kwenta. Walang kwenta. Tapos ngayon, ginagamit na vehicle uh, ni Bongo yung kanyang yung malasakit center para magbida-bida. ba? Diba? Wala nang kwenta, bida-bida pa. See the waste of time these people um, and the kind of leadership this these kinds of people bring on the table. Oh Manny Pacquiao. Ibabalik nyo ulit, seryoso? Babalik nyo ulit si Manny Pacquiao? Para saan? Come on guys, let's do better. Let's elevate the level of conversation sa Senado. 'Di ba? Hindi yung lagi na lang magtatago sa likod ng ano, gagamitin panangga yung mahihira para kunyari may ginagawa sila. Kawawa naman yung mga mahihirap, ginagamit lang ng panangga, hindi talaga binibigyan ng totoong serbisyo. ba? Diba? Kawawa eh. Sino ang kawawa? Definitely not me. Kasi hindi naman ako nag, ano eh, hindi ako nag uh, kumukuha ng serbisyo nila. Yung mga mahihirap yung majority na mahihirap. Na silang poster child o poster children ng mga politiko na to. Diba? Kunyari, magpipicture taking sa Malasakit Center. Pipicture taking, kunyari, namimigay ng kung ano-ano. Eh, one time, big time lang yun sa loob ng isang taon ni. Eh. Yung totoong service sana. Sana mag-elect na tayo ng mga senador. Yung talagang uupo, uupo sa Senado, pag-aaralan ng mga batas at ang iisipin niya, ah, paano ko ba talaga mai-improve dong batas na to para ang makinabang yung mga ano ng mga kapwa Pilipino ko. Duh, kasi ang trabaho nila. Sa mga nakakalimot po ah. We should do away with personality politics. Sa Tagalog, tigilan na natin yung padrino system natin sa politika. <laughs> Lagi na lang tayong tumitingin sa last name. Ah, Marcos yan. Kaila. Oh, okay yan. Marcos yan. Ah, kaya tano yan. Okay yan. Ah, Aquino yan. Okay yan. Ah, what? Uh, Pacquiao. Okay yan. Pacquiao. Sikat yan. Magaling na boxingero yan. Anak kayo ng tipaklo. Boxingero. Magaling sa boxing. O oh, sige, go. Oh, dinala na sa Senado. Ano nangyari? Nakadalawang term. Meron bang nagawa? Wala. Oh, ano nangyari? Ah, so, sulit ba yung dalawang term? Mga kotsero, ba akala nyo maliit na, term maliit na panahon ng isang term? One term sa senador is six years. And they, are, they can be re-elected for one more term. So hanggang dalawang term sila. Labing dalawang taon. Akala ah, nyo ba maikling taon ng labing dalawang taon? <coughs> Basta daw tumutulong sa mahirap. O paano? Sa Ayuda? Daaning kayo sa Ayuda? Maglireklama yung mga mahihirap. Di naman tumataas ang sahod namin eh. Di naman tumataas ang... Di naman nagkakaroon ng mga trabaho sa Pilipinas eh. Etc. Etc. That's true. It's true. Bakit? Because we have a broken system. Yung sistema natin din sa Pilipinas, lalo na yung mga senador na hinahalal natin, karamihan, laging ano, ang lagi nilang sinasabi, nandito kami para sa mahihirap. Oo, nanjaan kayo dahil sa mahirap. Pero nang naupo na kayo, wala na, kalimutan na. Titigas sa mga mukha. Nakakainis? <laughs> Nakakainis? Diba? Nandiyan kayo dahil sa mahihirap. Kasi nakabola kayo ng maraming mahihirap. Yun. Pero may nagagawa ba? May, kompetensya may, may competence ba? Mga kutsero, wag natin, ulitin ko lang, wag natin kalimutan, hindi yung trabaho ng mga senador na mamigay ng ayuda. Ang trabaho ng senador, pag-aralan ng mga batas natin, pag-aralan yan isa-isa, at siguruhin na lahat ng batas natin ay updated para hindi para mabawasan na yung mga mahihirap. Yun ang punto niyan. Eh, we are distracted eh. Distracted tayo doon sa puro ayuda, puro ayuda. Oh, ayuda there, ayuda left and right, etc., etc. Oh. Again, mga kotsero, tignan niyo lang Ang dami-dami ng hearing ni Senator Amy Marcos hanggang ngayon, meron ba siya naisulong na resolution na related sa mga hearing niya? Wala! Another example, Rafi Tulfo. Isa pa yan. Isa pa yan, si Rapi Tulpo. Dinaan sa ano, dinaan sa kung ano-ano yung, dinaan sa kasikatan niya yung pagiging senador. Hinalal nyo. Iba sa inyo. Well, hindi, hindi ko alam sa audience ko kung may bumoto kay Tulpo. <laughs> pero, pero ako, hindi ko siya hinalal. Kaya sinasabi ko, hinalal nyo. oh, hinalal nyo. Anong ginagawa sa ano ngayon sa Senado? Wala. Nagbibida-bida. <laughs> We could have placed someone more deserving doon sa upuan na yun. But, ngayon, wala. Tapos, nag-announce itong Sara Duterte, yung tatlong dalawang kapatid doon niya, tsaka tatay niya, tatakbo. Oh yung isa, nag-uubos ng budget ng DSWD. Inalaan sa scholarship. Scholarship ng kanyang uh, opisina. O, oh, bahala siya. O, oh, hindi siya marunong mag-budget tapos magre-reklamo sa DSWD. <laughs> eto namang isa, hindi mo maintindihan kung ano pinaglalaban sa buhay. Di ba, oh, hindi mo maintindihan. Ano pinaglalaban yan sa buhay? Bakit ba bigla naging mayor yan? Ano bang competence yan? Hindi natin alam. All we know is that he has a Duterte last name. Ayan, isa pa yan. Si Robin Padilla. O, oh, akala mo may pinaglalaban. Charter change, charter change. O, oh, ngayon, nung pinag-usapan ng charter change, ano nangyari? Bumahag ang buntot. Bakit? Kasi hindi niya maiintindihan yan kung ano-ano yung pinagre-recommenda niya. O tapos, ano nangyari? Wala na. O di tinatamad na siya ngayon. Papet na lang siya ng Duterte. Okay. Tapos. See? Waste of time. At anim na taon siyang nakaupo dun. Yung mga yan, anim na taon nakaupo yan. Si Tulpo, si Robin, Buti iba, pababa na. Si Aimee, si Bongo, si Bato, pababa na sila. let's keep them down there. Huwag <laughs> na natin silang pakiatin, please. Diba? Binoto ko si Robin eh. Kasi nga, ano ko eh, charter change advocate ako eh. Akala ko naman, sabi niya, e, Paglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. oh, maging sino ka man. <laughs> Maging sino ka man Ito charter change kita Lang yan Siya yung na-change Siya yung nagbago Nagpakilala Dahil sa helicopter Nagibuloy Anak-anak Buisit Diyos ko It's a waste of opportunity. Someone else could have been there now doing something, you know, writing laws for the benefit of Filipinos. Pero ngayon, wala, wala. Wala. Okay. So, yun. ako, ha. The 2025, wala, wala naman I endorse I mean, wala. Siguro for now, I'll keep I'll keep my ano, my choices to myself. for now. Pero sa listahan na nakita ko kanina, nung... tatlo. Sa listahan kanina. Apat. May apat ako dyan. Pero hindi ko nasabihin kung sino. So, I'll, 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 leave it up to you. Depende lang siguro sa conviction nyo. Depende lang sa conviction nyo. Pero, again, sana po, yung mga ihahalal natin o yung iisipin po natin na ihahalal ay yung mga tao hong gawin yung trabaho. Na ang alam po nila, pagkakaintindi nila sa trabaho, ay hindi pa mimigay ng ayuda, kung hindi, pagsusulat ng batas para sa mga Pilipino. Yun ang trabaho nila dapat. Basta ekis eh, ang Pro-China. Okay. <laughs> Correct. X eh, ang Pro-China. Oo. So mga kutserong, ganito lang po muna tayo sa ating uh, Friday Edition ng ating livestream. Huwag niyo po kalimutan mag-like uh, mag, uh, mag-share at mag-subscribe sa ating Coach YouTube channel. Pa-follow tayo sa ating Facebook page. Pa like update sa mga ganap sa aking channel. I'll see all of you tomorrow sa ating next live stream. God bless you. See you next time. Bye! Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ah, ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?